Mayapaldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Vote buying case laban kay Kaluwag, hindi kaugnay ng kanyang kasalukuyang kandidatura ayon sa COMELEC. Korte Suprema pinaboran ng dismissal ng kaso ni dating Mexico Mayor Teddy Tumang. Seguridad ng publiko ngayong Semana Santa pinaghahandaan. Pangampanya sa activity sites ipinagbabawal. DPWH isinulong ang ugnayan ng pribado at pampublikong sektor para sa infrastructure development. At 9 na bagong members ng Phoenix, ipinakilala na. Ang kwento nila abangan sa Finding Phoenix. Nino ng Komisyon ng Eleksyon sa walang kinalaman sa kasalukuyang kampanya at kandidatura ni City of San Fernando, Pampanga re-electionist Mayor Vilma Kaluwag ang vote buying case na isinampa laban sa kanya. Subalit oras na mapatunayang nagkasala, posibleng maharap si Kaluwag sa perpetual disqualification from public office ayon sa poll body. Narito ang balita. Ang magiging penalty sa case na ito, kung mapapatunayan sa korte, ay pagkakulong ng hindi mas mababa sa 1 taon at hindi lalagpas sa 6 na taon na pagkabilanggo. And yung pagkawala ng kanilang right to suffrage, hindi sila pwedeng bumoto at hindi rin pwedeng iboto, and perpetual disqualification to hold public office. Ito umano ang posibleng kaharapin ni City of San Fernando Mayor Vilma Kaluwag ng kanyang mister na si Melchor at ni Julmar Mercado sakaling mapatunayang lumabag nga sila sa Omnibus Election Code, partikular na sa probisyon na nagbabawal sa vote buying. Nag-ugat ang kaso mula sa complaint ng isang nagngangalang Alvin Garcia sa umano'y pamimili ng boto na ikinubli raw sa payout ng sanitation program ng Barangay Dolores na di umano'y isinagawa sa City Hall noong panahon ng barangay at SK elections noong 2023. Ipinaliwanag ni Duque kung bakit sangkot ang alkalde sa kabila na ang asawa nito ang tumatakbo noon sa halalan. Ito kasi ay nangyari sa isang event na kung saan nagpatawag sila ng mga allegedly mga beneficiaries ng sanitation program na kung saan nandun silang 3 at may pagdidiskurso pa, may pagsasalita. Kaya nga nakasali si Mayora sa reklamo na ito dahil sa kanyang presence at ang kanyang mga other acts related to the incident. Nilinaw naman ni Duque na wala raw magiging implikasyon ng kaso sa kasalukuyang kandidatura ni Kaluwag. Ito ay hindi naman maapektuhan dahil hindi naman disqualification case ito. Wala naman siyang nilabag na mga panuntunan ng ating ongoing na proseso ng kampanya, itong nalalapit na May 12, 2025 NLE natin. At ito ay criminal case naman. So tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pag-upo sa kanyang pwesto bilang hinalal na mayor noong 2022 at tuloy-tuloy din yung kanyang pagtakbo bilang kandidato. Inimbestigahan at pinag-aralan daw mabuti ng komisyon ng kaso bago inihain sa Regional Trial Court ng San Fernando. Ito naman ang isinagot ng COMELEC official kung naikonsidera ang timing ng paghahain ng election case laban sa mga respondents. May process tayo at lahat ng mga proseso ay dumaan at sa aking kaalaman ang hearing nito ay ng ating preliminary investigation na ganap as of last year, and na-submit ng ating hearing officer, investigating officer natin ang kanyang findings at tama naman yung may mga time na tama naman within the time ng pag-process that the NBank has come up with its resolution and the filing of the information. Samantala, sa pamamagitan ng CSFP City Information Office Facebook page, naglabas na ng formal na pahayag si re-electionist Mayor Kaluwag sa kasong isinampa ng COMELEC. Nais ko pong linawin na ang kasong ito
ay walang kinalaman sa aking kasalukuyang muling pagtakbo bilang alkalde ng ating syudad. Bilang paggalang sa proseso ng batas, kami po ay haharap sa kasong ito at ipagtatanggol ang aming mga sarili laban sa mga akusasyon. Bilang kami ay naniniwala sa justice system dito sa ating bansa. Sa kabila ng naturang kaso, nakatuon pa rin po ang aking atensyon sa pagtulong at pagsisilbi sa mga Fernandino. Patuloy rin po ang aking pagbisita sa mga barangay at komunidad ng syudad upang ibahagi ang mga nagawa nating proyekto at ang mga plano pa ng ating administrasyon para sa mga Fernandino bilang kanilang inda ng syudad. Sa pagtatapos ng aking pahayag, nais kong iparating na ang paggamit ng panggigipit, pananakot, at karahasan sa politika o sa kahit anumang larangan o karera ay walang puwang sa ating syudad. Hayaan po natin ang bawat Fernandino na magdesisyon ng malaya at may kaalaman. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Pinabura ng Supreme Court ang dismissal ng kaso laban kay dating Mexico Pampanga Mayor Terry Tumang. Ayon sa dating alkalde, ang nasabing desisyon ay patunay na inosente siya sa mga paratang nakatiwalian. Bunsod dito, umaasa umano siyang makamit ang hustisya at makaupong muli bilang punong bayan. Para sa detalye, narito ang report. Lubos ang pasasalamat ni dating Mexico Mayor Teddy Tumang sa inilabas sa desisyon ng Korte Suprema hinggil sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at malversation of public funds na isinampa ng Ombudsman. Siyempre, alam ko namang wala akong kasalanan. No? Ngayon, ang Supreme Court na ang nagsalita para sa akin na lumitaw na dismiss yung mga kaso ko. Meaning, clear na ako sa graph na sinasabi nilang ako'y nagnakaw. No? Ang Supreme Court na nagsalita, finally, Maalalang kinatigan ng Korte Suprema ang naging pasya ng Sandigan Bayan na i-dismiss ang demanda laban kay Tumang at negosyanteng si William Collis na may kinalaman sa umunoy pagbili ng construction materials noong 2006 hanggang 2007. Mahabang panahon raw ang lumipas bago naaksyonan ng reklamo kay Tumang na umusad noong 2018 pero 2024 lamang ng isampa sa Sandigan Bayan. Ayon sa kataas-taasang hukuman, hindi raw nabigyan ng pagkakataon ng mabilis sa paglilitis ang mga akusado at naapektuhan ng kanilang karapatang ipagtanggol ang kanilang sarili. Alam naman ng aking pamilya na wala naman akong ginawang kasalanan. Kaya ngayon ay malaking bagay ang pagsasalita ng Supreme Court at ang pamilya ko ay masaya rin. No? At siyempre kahit papano, yung hindi nakakaalam, parang iba ang tingin nila sa amin. Parang hindi maganda. Pero ngayon, maaliwalas kaming umarap, magsalita sa taong bayan na klaro, na clear ako, wala akong ginawang kasalanan. May mas mapagtutuunan na raw siya ng pansin imbes sa alalahanin pa ang na-dismiss niyang kaso. Makakampanya na ako ng 100% sa laban ng aking anak, si Congresswoman Dr. Rachel Tumang. No? Kaya ang focus ko ngayon, ay kumampanya. Although hindi pa tayo nakakabalik, iniintay ko pa yung isa na madesisyonan. Kasi pare-pares lang yun. Isang klase lang yung case ko. No, paglabas nun, sana pakinggan din tayo ng Supreme Court dahil parehas lang yun. Wala namang pagkakaiba. Iba lang yung term, criminal tsaka administrative. No? Pero yung case, parehas lang. Parang duplicate lang. Sana, as soon as possible, maglalabas na rin ng desisyon ang Supreme Court para tayo ay makabalik sa tungkulin natin bilang mayor.
Ito naman ang mensahe ni Tumang sa kanyang mga kababayan na nakaantabay sa nadismiss ng kaso. Naghintay po tayong medyo matagal. Pagtsagain po natin na wag po tayong masisira ng loob. Kailangan nandyan palagi ang ating keep on praying para makantam na natin pong 100% ang ating problema. Nasa ano na tayo siguro niyan yun, ang linabas ng Supreme Court, nagpapatunay na wala tayong kasalanan. So, I'm very positive na lalabas din yun. Ang isa pa na siguradong magiging favor sa atin. So, konting-konti na lang po sa aking mga kababayan, no? At lilitaw po ang totoo. Unti-unti na nating nakakamit ang ustisya, ang tunay na ustisya, no? Ako ang malaki ang tiwala ko sa Supreme Court. Papanig sa atin dahil tama at totoo ang ating pinaglalaban. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang araw matapos matanggap ni Porac, Pampanga Suspended Mayor Jaime Jing Capil ang desisyon ng Office of the Ombudsman na sibakin siya sa pwesto, nanumpa na bilang acting mayor ng bayan ng Porac si Vice Mayor Budoy Tamayo. Ayon sa bagong punong bayan na absuelto naman sa Ombudsman, ipagpapatuloy niya ang mga programang nasimulan sa ilalim ng administrasyon ni Capil. Narito ang balita. Itutuloy raw ni Acting Mayor Budoy Tamayo ang mga nasimulan ni dismissed Mayor Jing Capil sa Porac, Pampanga. Nitong Sabado, April 5, formal nang nanumpa bilang acting mayor ang vice-alkalde sa harap ng bagong munisipyo. Nagugat ito sa inilabas na desisyon ng ombudsman makaraang mapatunayang guilty sa gross neglect of duty si Capil dahil sa operasyon ng pogo sa nasabing bayan. Nadismiss naman ang kaso laban kina Tamayo at iba pang respondents na sina Councilors Roner Buwan, RC Canlapan, Adrian Carrion, Regine Clarete, Esel Joy David, Hilario Di Malanta, Michelle Santos at Jovi Venzon. Absuelto rin si Emerald Vital, ang OIC ng Business Permit and Licensing Office. Po kasi itang accomplishment na pong Mayor Jing Capil is accomplishment ng Vice Mayor Budoy Tamayo kasi we are tandem. Po, we are partner. At the same time, sabi ko po, nung naming accomplishment na ng executive, Mayor Jing Capil, accomplishment na po ng legislative. Kasi in legislative, yan po yung mag-aproba, karing ordinansa at karing pondo na ng kakatamong munisipyo. Sinabi naman ng acting mayor na hindi makakaapekto ang kanyang pangangampanya sa panibagong papel na kanyang gagampanan. Para ka na ako, personal kaya mong opinion bilang politiko. Actually ka na ako kasi impa magserbisyo ang tinimpa mangampanya. Kasi mumunan dili bayad kapanwalan din tao kailangan nating ang depatan mayap. Kasi lalo na we are not a traditional politician. Po, ikami po kini, potang mangampanya kami, detang sabihan minamo retang agawa ming mayap king balen. Po, this time, po asa igpaking balen, siguro itang akagit na kikatamong gawan tamong services, ang tinimpa mangampanya ka rin kikatamong kabalen. Makakahinga na raw ng maluwag ang mga naabsuelto sa kaso ayon kay reinstated Councilor Jovi Venzon. Kahit pa paano may clear ya po kaya kaming lagyo, king kapamilatan na po nitang beba ng desisyon ng ombudsman. Pero on the other side po, syempre, malungkot mo rin, uling katang unfavorable decision na nilatag na po kang Mayor Jing Capil, uling balumi naman po, na kaya kami pong mayor, ala na naman pong gewang kasalanan, kalupami, ala na naman pong gewang marok, at ala na naman pong gewang mali, king kayang pamanungkulan. Samantala, inihayag ni Jen Capil, anak ni dismissed Mayor Jing Capil at tumatakbong vice-alkalde ng bayan, na ikinalungkot ng kanilang pamilya ang naging desisyon ng ombudsman. Balo yun naman po Mayor Jing Capil, nung makananuya po katas ing kayang respeto king batas tamo, kaya tinggap niya po ini, pero po ibig sabihin, nasusuko kami po king laban mi. At we have consulted with our lawyers and we have other legal remedies that we can avail of and we will avail of. At maniwala kami po na nanuman po yung dadalanan ni atin pong mas mahalagang rason. Marahil po atin dyan ngeni, pero kami po ing tiwala mi po kinga pong Ginoo mangibabaw po. Kaya ang panabili namo po kanako, kita pong magpakatatag kami po. Uling lumwal at lumwal po yung katutuan at balumi po na kami po paborening nga po.
Balik konsehal naman si dating acting mayor Myla Clarete na itutuloy na lamang raw ang kanyang pagsisilbi sa kanyang kababayan. Ita naman itang dapat na para clear lines nga ng kaya katamong ing pa mag-end ko at ing pa mag-umpisa na. Alang problema kung turnover ing mas masanting gawan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Inimbitahan ng PAMSAM ang DPWH sa isang public-private consultation meeting nitong Martes, April 8. Sa nasabing pagtitipon, ibinahagi ng ahensya ang kanilang major infra projects, kagaya na lamang ng Pampanga Circumferential Road. Umaasa rin ang DPWH na sa tulong ng pribadong sektor, maisusulong ang mga proyekto. Narito ang report. Isa sa malalaking problemang kinahaharap sa Pampanga ang mabagal na daloy ng trapiko. Bunsod nito, prioridad ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 ang Pampanga Circumferential Road sa kanilang major infrastructure projects. Layo ng kalsada na maidugtong ang lahat ng syudad at munisipalidad sa lalawigan. At bilang isang major access route, maaari nitong ma-decongest ang trapiko sa kahabaan ng MacArthur Highway. Magsisilbi rin itong alternate route sa NLEX kung bibiyahe sa Pampanga. Bahagi ng proyekto ang Lubao-Guagua Minalin Santo Tomas Road, Santo Tomas Interchange, Santo Cristo Flyover, Concepcion Mabalacat Bypass Road at Bacolor-Porac Access Road. Yung ating mga bypasses and of course our mga widening projects being undertaken, ito yung to decongest the traffic within Pampanga itself. No? Actually, yung medyo pinaka-critical natin ngayon yung ating Santo Tomas Interchange, which is currently funded but medyo limited lang yung mga releases. But hopefully, in the next years, ma-post ito para totally maging functional na. Samantala, napag-usapan din sa naganap na public-private consultation na inorganisa ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM nitong Martes, April 8, ang problema ng mga proyekto sa right-of-way. Gayon din ang land acquisition. Actually, yung right-of-way issue is really parang naging kasama na ng aming mga projects. But just the same, dito nga sa atin sa Pampanga, mostly kasi mga dinaanan dito is mga vacant lot yan. Pero yun we have mentioned earlier na kuminsan yung titled na hawak nila is not the one, yung owner. Kumbaga sana ilang generation na yun, no? Yun yung naging problema natin. So, nililipat pa sa kanilang mga pangalan. That's why nadidelay naman. Nagkakos ng delay sa ating mga infra projects natin. At hopefully, kung maayos na yan, magiging tuloy-tuloy naman yung ating magiging construction. Kinilala rin ng DPWH ang importansya ng kolaborasyon sa pribadong sektor, partikular na sa pagsuporta sa infrastructure development. Well, of course, napakalaking bagay niyan. That is really a big help sa amin, especially sa amin, sa DPWH dahil kung wala yung mga private na yan, so sino yung tutulong sa amin para i-push ito ang mga projects and they will justify kung ano talaga yung needs natin. That's why ang ating naman intention is really for the development of our nation. Di ba? May papel din daw ang pribadong sektor sa pag-endorso ng mga proyekto para mapaglaanan ng budget. Kasi kung minsan kailangan ng may magpupus para mapalaki yung pondo niya para maagang matapos, para magamit natin kaagad. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Ipinagdiwang ng Sir Optimus International Pampanga ang kanilang Golden Anniversary bilang pagkilala sa dekada-dekadang serbisyo para sa kapakanan ng kababaihan. Sa selebrasyon, nag-iwan ng paalala ang nakatatandang miyembro ng samahan para sa bagong henerasyon ng Sir Optimist. Alamin niyan sa ulat ni Lizan Morten. 5 dekadang paglilingkod, pagsuporta at pakikibaka para sa kababaihan. Ito ang ipinagdiwang ng Sir Optimus International of Pampanga sa kanilang Golden Anniversary nitong Miyerkules, April 3 sa Heroes Hall City of San Fernando, Pampanga. Isa itong makasaysayang pagtitipon kung saan binigyang parangal ang mga naging past president ng samahan upang gunitain ang di matatawarang kontribusyon ng organisasyon sa paghubog ng buhay ng mga babae sa lalawigan.
Ayon kay Mary Grace Malyari, incumbent president ng Sir Optimus International Pampanga, ang 50 taon ng serbisyo ay selebrasyon ng panibagong pag-asa para sa kababaihan. Ang team namin, empowering women for future. 50 years ng Sir Optimus International Pampanga, lagi silang nandyan to empower women and girls. Marami kaming mga activities and projects that are focused sa education. Like we have scholars, we do career mentoring, we have environmental projects, we have medical missions. Pero sa kabila ng kanilang mga programa, batid ni Malyari na marami pa ring kababaihan sa Pampanga ang nangangailangan ng tulong, gabay at inspirasyon upang maisakatuparan ang kanilang mga pangarap. To be honest, maganda ang status ng ating mga kababaihan ngayon po sa Pampanga. Pero of course, marami pa rin kailangan ng tulong, maraming kailangan na support. Kasi malaking bagay yung meron silang tinitingalang ate, tinitingalang mentor na kahit paano may nagpupush sa kanila at may nag-encourage sa kanila. Isa sa mga patunay ng matibay na pundasyon ng Sir Optimus Pampanga ay si Dr. Leticia Yap. Sa kanyang edad, siya ay nananatiling aktibong miyembro ng organisasyon at kanya itong pinanghawakan sa pagdaan ng mga dekada. Sabihin ko ang totoo ha, I'm 90 years old and I have been in Sir Optimus for 49 years. Ang kanyang pananatili sa grupo ay udyok aniya ng isang personal na misyon at ito ay ang makita ang kababaihang umaangat sa kabila ng mga limitasyon at balakid ng lipunan. It appeals to me kasi nakita natin noon ang babae noong 1984 convention sa Nairobi, Kenya. Ang sabi noon, kalahati ng mundo babae. 1/3 of the workers of the world babae. 1/3. Pero they earn only 1/10 of the salaries of the world. And they own only 1/100 of the properties of the world. At nang dahil sa kanyang hangarin ng mga panahong iyon, ipinagmamalaki ngayon ni Yap na hindi na mabilang ang mga babaeng natulungan ng Sir Optimus International of Pampanga mula sa mga single mom hanggang sa mga estudyanteng ngayoy mga profesional na. Usually ang tinutulungan namin kung paano magkakaroon ng hanap buhay. Kung minsan meron lumalapit sa akin, kung hindi nyo kami tulungan, hindi ko napaaral yung aking anak. 3 anak ko nakapag-aral ng college at ngayon naghahanap buhay nila. Ngayon, tumutulong din kami sa pag-aaral. Tinutulungan ng sweet tuition, tinutulungan ang mga batang babae kung paano magandang kukunin nilang karera para sila makakapaghanap buhay. Samantala, dumalo rin sa selebrasyon si dating Senadora Leila de Lima na kilala sa kanyang advokasya para sa karapatan ng kababaihan. Para sa kanya, ang layunin ng Sir Optimus ay kaakibat ng kanyang mga naging pakikibaka sa pamahalaan at magsilbi sana itong inspirasyon para sa kababaihan ng lipunan. These are really determined advocates, champions for women's rights, women's gender equality and empowerment. Ay talaga naman this is so much related to what I've been fighting for, championing women's causes, especially the victims of injustice, the victims of misogyny. Nananawagan din ang dating senador sa mga kababaihan na huwag palagpasin ang mga nararanasang pambabastos kahit pa ito ay itinuturing na biro ng karamihan sa lipunan. Para sa mga kababaihan, lalo na kayo mga bata, mga kababaihang bata, na huwag niyo hong tatanggapin yung mga ganyan na mga jokes. Dapat you push back always against those. Sa paglipas ng mga panahon, malaking bagay para sa Sir Optimus International of Pampanga ang maging matagumpay ang samahan sa pagpapabuti ng kalagayan ng kababaihan. Kaya bilang pagtanaw ngayon sa bagong henerasyon ng Sir Optimus, paalala ng kanilang nakatatandang miyembro, huwag kayong magsasawang magtrabaho. Ang success ay hindi isang pitik lang. It takes a little time for it to be effective. Kaya kailangan tuloy-tuloy ang pagtulong. Hindi pwedeng, hindi na ngayon dahil 1 buwan na kami tumutulong, wala pang nangyayari. Maaaring 1 taon, makikita niyo ang diferensya. At yun ang aming ginagawa ngayon sa mga kabatang
Soroptimist. Lizan Morten, CLTV 36 News. Nitong buwan ng Abril, nanumpa na ang bagong hanay ng mga opisyal at pinuno ng mga komite ng IBP Pampanga Chapter. Kabilang sa kanilang mga prioridad ang pagpapatupad ng mandatory legal aid at pagpapalawak ng libreng serbisyong legal sa lalawigan. Nagbabalik si Lizan Morten para sa report. Nanumpa na sa tungkulin ang 12 opisyal at miyembro ng Board of Directors, kabilang ang 17 pang mga pinuno ng mga komite ng Integrated Bar of the Philippines o IBP Pampanga Chapter. Sila ay nanumpa sa harap ni Honorable Robert Alexander Malig, Executive Judge ng Regional Trial Court City of San Fernando, Pampanga nitong Martes, unang araw ng Abril. Sa panayam sa incoming president ng IBP Pampanga ngayong taon na si Attorney Catherine Mesuelo, inilatag niya ang direksyong tatahakin ng IBP Pampanga sa kanyang liderato para sa susunod na 2 taon. During this term po kasi, magkakaroon na po ng implementation yung tinatawag nating Unified Legal Aid Service. Ito po yung mandatory legal aid or pro bono work na kailangang i-render po ng mga lawyers. Layunin ng bagong pamunuan ni Mesuelo na suportahan ng mga abogado na tumalima sa Unified Legal Aid Service o ULAS na mandato ng Supreme Court kung saan kailangan magsagawa ng pro bono work o libreng serbisyong legal ang kanilang mga miyembro. Yung access to justice, isa po yan sa mga importanteng programa ng judiciary at ang IBP po ay katulong ng Supreme Court para po ma-improve po talaga natin yung tinatawag natin na access to justice. Kabilang sa mga inisyatibong ipagpapatuloy ay ang pakikipagtulungan sa mga School of Law sa Pampanga upang magsagawa ng legal aid missions, katuwang ang mga law students. Isa pong purpose ng ganitong legal aid mission is para po ma-instill sa mga law students, no, na kahit kapag abogado na po sila, dapat hindi po tumitigil yung pagtulong natin sa komunidad. Iginiit naman ng outgoing president ng Bar Association na si Attorney Alejandro Buwan ang kahalagahan ng pagtulong nila sa komunidad para sa administration of justice sa Pampanga. Ito raw ang may papamanan niya sa mga bagong luklok na opisyal ng IBP Pampanga, kasama ang kanyang hangarin na manatili ang pagmamahal nila sa komunidad bilang mga alagad ng hustisya. Sa aking mga incoming officers, maraming sa kanila mga dati ring officers nitong nakaraang term, ipagpatuloy po natin yung ating serbisyong legal. Ito ay hindi lang sa ating mga bilang isang abogado, kundi ito po itulong natin sa ating mga kababayan, sa korte, sa community, sa ating legal profession, at sa ating naging karanasan, tayo nagbigay ng serbisyo na may pagmamahal at ito'y nakita naman ng ating mga kasama at mga kababayan. Samantala, si Mesuelo ang ikalawang babaeng pangulo ng naturang Bar Association buhat ng maitatag ito noong 1973. Binigyang diin niya ang pagkakaisa ng mga miyembro na ipakita ang kakayahan ng isang women lawyer na mamuno sa IBP Pampanga. I'm really proud, not because I am the one, not just because I am the one elected, but because finally again we have another female president. No? Sa kanilang sinumpaang tungkulin, patuloy na susulong ang IBP Pampanga bilang katuwang ng judiciary sa pagpapatibay ng accessible na hustisya lalo na sa mga Kapampangan. At kabilang din ang pagbibigay suporta sa mga miyembro nitong abogado. Lizan Morten, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Puspusa na ang paghahanda ng Mareldo 2025 Committee sa siyudad San Fernando, Pampanga para sa nalalapit na mahal na araw. Kabilang sa tinututukan ay ang kaligtasan at seguridad ng mga dadalo sa Tirabakal at Senaculo. Samantala, ipinagbabawal naman ang pangangampanya sa mga lugar na pagdarausan ng mga nasabing aktibidad. Narito ang report. Dinarayo hindi lamang ng mga kabalan kundi maging ng mga deboto o turista mula sa ibang lalawigan at ibang bansa ang obserbasyon ng mahal na araw sa siyudad San Fernando, Pampanga. 1955 nang unang idao sa siyudad ng Senaculo o ang representasyon ng pagpapapako sa krus at kamatayan ni Jesucristo.
Simula noon, taon-taon nang inaabangan ng nasabing kaganapan bilang bahagi na rin ng pakikiisa at pag-alala ng mga Katoliko sa hirap na dinanas ng tagapagligtas. Kaugnay nito, puspusan na ang paghahanda ng City Government katuwang ang komite ng Maleldo 2025. Kasama sa pinakabinabantayan ay ang kaligtasan at seguridad ng mga sasaksi at dadalo sa mga aktibidad, partikular na ang tira bakal at sinakulo. Aabot sa higit 500 tauhan mula sa iba't ibang opisina ng lokal na pamahalaan ang de-deploy sa nasabing kaganapan. Gayun din ang augmentation team mula sa provincial government. So for this year po, babantayan talang po rin pong atlong crucifixion sites in Barangay San Juan, Barangay Santa Lucia at San Pedro. Almost simultaneously, babantayan tala rin dito ang atlong tira bakal sites king Barangay Juliana, Barangay Santa Teresita at Barangay San Jose. In fact, alimo po itang mismong Good Friday or itang Maleldo in pagsadyan tamo po. As early as Holy Monday, which is April 14, hanggang pong April 9, April 20, which is Easter Sunday, then pong incident management team will provide motorist assistance. Naka-standby din para sa nasabing observance ang 6 na ambulansya ng City Health Office upang rumisponde sa anumang hindi inaasahang insidente. Definitely po mag-activate po ang aming Dream Age. No? We are providing 6 ambulances po. Mainly po, isa po naka-deploy sa City Hall Station, San Juan, Santa Lucia, and San Pedro. And of course, sa amin pong OPSEM. No? A total of 6 ambulances, total of 63 personnel po, including po na 5 doctors po, included po dyan. No? To ensure po na wala po sanang untoward incidences. No? Kasama naman sa mga ipinagbabawal sa mga aktibidad kaugnay ng mahal na araw ay ang pagdadala ng face bias, illegal substances, explosives, fireworks, patalim, armas, laser devices. Gayun din ang drone, illegal merchandise, alak, unauthorized flyers at iba pa. Ipinagbabawal din ang pangangampanya sa activity sites. Ala po sana. In fact, inggawan mi po, detang posters or whatever campaign materials will not be allowed kareta pong sites. Kareta crucifixion sites. Of course, yung tira bakal kasi kanyang dala. So ita naman po, siguro yung COMELEC na po yung magbaklas kareta nung ating man. Pero karetang sites, ilang tala po rin. Maaari naman daw dumalo sa mga aktibidad ang mga kandidato basta't inaasahang darating at hindi nangangampanya. Samantala, base rin sa kalendaryo ng COMELEC, pansamantalang ititigil ang kampanyahan sa Huwebes at Biyernes Santo. Liana Canilao, SIL-TV 36 News. Tuwing mahal na araw, muling nabubuhay ang tradisyon ng mga Kapampangan na nagpapakita ng kanilang tapat at debosyon sa pananampalataya. Mula sa senakulo hanggang sa pagpapako sa krus, ang mga ritual na ito ay hindi lamang alay kay Jesucristo, kundi isang simbolo ng sakripisyo at pagninilay. Sa Siria, San Fernando, Pampanga, patuloy na isinasagawa ang mga panatang ito na dinarayo hindi lamang ng mga kabalen, kundi pati ng mga bisita mula sa iba't ibang dako ng bansa at mundo. Alamin ang kwento ng mga namamanata at kung ano ang nagtulak sa kanila para simulan ang tradisyong ito mula kay Liana Canilao. Taong 1955 nang unang magkaroon ng Kapampangan Senakulo o Passion Play sa Barangay San Pedro Cotud, City of San Fernando, Pampanga. Ipinapakita rito ang mga karanasan ni Jesucristo. Mula sa pagpapahirap sa kanya, pagkakapako niya sa krus at hanggang sa kanyang kamatayan. 1961 naman ang simula ni Matias Santos mula sa San Jose ang kanyang debosyon sa pagbubuhat ng krus sa daan matapos mamatay sa iba't ibang sakit ang kanyang mga anak. Ang tradisyong ito ay kilala ngayon bilang tira bakal. Isinasagawa ang mga ito tuwing mahal na araw o Holy Week o Maleldo sa Kapampangan. Samantala, matapos ang mahabang panahon, patuloy pa rin ang tradisyon sa siyudad San Fernando na nasasaksihan hindi lamang ng mga kabalen, kundi maging mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging mga dayuhan. Isa sa mga kilalang namamanata tuwing mahal na araw ay ang 65 years old na si Ruben Enaje. Sa loob ng 36 na taon, siya ang nagsisilbing Kristo sa senakulo na ginaganap sa Barangay San Pedro Cotud. Ang kanyang debosyon, mayroon daw malalim na pinaghuhugutan. Nagsimula po ito
85, nung nahulog ako sa ikatlong palapag na building, himala naman na hindi ako napilay no nasaktan sa aksidente na yun. Kaya nagdesisyon ako na magpapako sa krus para magpasalamat sa aksidente na yun. 1986, doon ko na inumpisan yung aking panata. Hanggang sa ngayon po. Gayon din ang 68 years old na si Wilfredo Salvador na 16 years nang nagpapapako sa krus sa Senaculo ng Barangay San Juan. After nang magpapakrus, yung sakit ko po, nagamot na po ng nawala na po yung sakit ko. Yung nagpapanata po. Kaya nagpapanata po ako sa papako sa krus. Kuwento ng dalawa, hanggat kaya nila, ipagpapatuloy nila ang kanilang panata. Kung makakaya pa natin sa susunod na taon, gagawin ulit natin. Pero kailangan na tingnan muna natin yung sarili natin kung talagang makakaya pa. Dahil may edad na tayo. Kasi sasabi natin ngayon, maganda ang ating katawan. Pero kinabukasan, wala na. Kaya hanggang makakaya ko, gagawin ko. Kung hindi ko na makakaya, meron naman tayong kapalit sa pagre-retiro. Habang may buhay po ako, gagawin ko po. Ang pagpapanata ko po. Hanggang may buhay po ako. Kahit na meron na akong kapalit sa akin, continuous pa rin po yung pagpapanata ko. Upang hindi maputol ang tradisyon ng syudad tuwing Maleldo, tinutulungan at tinuturuan daw nila ang maaari nilang maging kahalili. Kung ako magre-retiro man, yung successor ko, hindi ko naman pababayaan yun. Tutulungan ko kung ano yung mga dapat pang gawin, ay tuturo ko sa kanya para yung tradisyon namin maging tuloy-tuloy iyan. Hindi mapuputol. Samantala sa pagpapatuloy ng mga tradisyon at debosyon, hangad daw ng LGU ng San Fernando na magkaroon ng pagpapahalaga sa mga namamanata. Kaugnay nito, ibinahagi ni Mayor Vilma Caluwag ang kanyang nais na bigyang pagkilala ang mga nagpepenitensya. Hindi ko lang po recognize na po rin magpanata-tamo ni. Believe ko po kaya kayo na ayayagyuyo po itang mga yan. Kasi just imagine po 70 years tana po palang gagawan ini na minanay yun na at buring matda uling balang pamanata yun na po at tradisyon niya po talaga niya po kaya po San Fernando. Liana Canilaw, Sil TV 36 News. Isa ang syudad San Fernando, Pampanga sa dinadayo tuwing mahal na araw. Ito ay dahil sa mayamang tradisyon nito kagaya ng tira bakal at senakulo. Ngunit higit sa turismo, layo nitong alalahanin ang paghihirap at kamatayan ni Jesucristo. Narito ang report. Fasting, abstinence at penitence. Ganito karaniwang inoobserbahan ng mga Katoliko ang Lenten season. Bukod pa rito ang mga nakagisnang mga tradisyon sa mismong mahal na araw o Maleldo sa Kapampangan. Kabilang rito ang Visita Iglesia, Pabasa, Stations of the Cross at iba pa. Sa syudad San Fernando, Pampanga, inaabangan ng tinuguriang tira bakal at lasa ng Ginoo o Passion of Christ, ang pagsasadula ng pagkakapako sa krus at kamatayan ni Jesucristo. Libo-libong turista at deboto sa loob at labas ng bansa ang nakikiisa rito. Gayunpaman, nilinaw ng tourism officer ng syudad San Fernando na si Ching Panglinan na bagamat mayroong magandang epekto sa ekonomiya at turismo, nananaig pa rin ang esensya ng nasabing tradisyon. We also have to understand originally the context of the Maleldo in our city. It was not meant for tourists. It's an observance of by our locals, and I think this is the perspective that we should be putting out there. Na we're not doing it for tourism alone. Kumbaga, in tourism, it's the cultural reason. The cultural significance is more important than the economic significance. Dagdag pa ni Pangilinan, ito ay pag-alala at hindi selebrasyon. The Holy Traditions na mga Alila festivals, kanya pin pagka sasabihin tala, we do not celebrate them, we commemorate. Just to be politically correct about it. So ating time kanina na the tourism organizations na at the national level, they were promoting the Philippines as Fiesta Islands. Nga makanitang migka balamoy ta festivalization. So, but on the other end, you also have to look at that economic activities that are induced by such commemorations and observances are also important to the community. Kasi happening grassroots effect.
Ang reenactment ng pagpapapako sa krus ni Jesucristo sa siyudad San Fernando ay nagsimula noong taong 1955. Patuloy pa rin itong isinasagawa sa kabila na hindi ito suportado ng simbahang Katolika bilang bahagi ng mga relihiyosong aktibidad sa Semana Santa. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Ipinakilala na ang 9 na bagong miyembro ng Phoenix, ang bagong girl group na aabangan ng Pipa fans. Kung sino sila, panoorin sa report ni Danica Gino. Ipinakilala na sa publiko ang 9 na miyembro ng Phoenix, ang bagong girl group na aabangan ng mga Pipa fans. In-announce ng GKD label sa official social media accounts ng Phoenix ang mga miyembro na sina Aki, Rika, Zia, Minea, Sian, Cyrene, Arlo, Tris at Cole. Mula sa daan-daang auditionist sa Finding Phoenix, 6 lang ang nakapasok. Dumaan ang mga ito sa matinding trainings kung saan nasubok ang kanilang endurance, stamina at teamwork. Matatandaan sa nakaraang episode ng Finding Phoenix, sinimulan na nila ang kanilang training para sa last evaluation bago mapili ang mga finalists. Abangan ang kanilang kwento sa mga susunod na episode ng Finding Phoenix dito lang sa CLTV 36. Mapapanood dito tuwing Biyernes alas 7 ng gabi. Danica Gino, CLTV 36 News. Ibinagdiriwang sa buong bansa ang National Food Month ngayong Abril. Kaya naman ang Clark Development Corporation itinampok ang husay sa pagluluto ng ating mga kabalen at ang masarap na pagkaing Kapampangan. Sama-sama tayong matakam sa report na ito. Malapista ang naging selebrasyon ng Clark Development Corporation o CDC sa National Food Month nitong Biyernes, April 4 sa harap ng Chapel of the Holy Child na yon sa Clark. Pinangunahan ni CDC President and CEO Attorney Agnes VST Devanadera, CDC Chairperson Ed Pamintuan, ilang matataas na opisyal ng State-Owned and Controlled Corporation, kinatawan ng LGUs, locators at piling bisita ang aktibidad na tinawag na Pamangan King Dulang. Inihain sa mga dumalo ang pagkain Kapampangan na inihanda ng mga LGUs na nasa loob ng Freeport Zone. Putong babi at okoy ang inihanda ng Mabalacat City. Ale-ubi at urano naman ang porak. Tibok-tibok at boboto sa kapas at ang world-famous na sisig ng Angeles City. Ang mga hotel sa loob ng Clark nag-prepare din ng kani-kanilang specialties. Ipinalabas din sa pagtitipon ng ginawang video ng Visit Clark na tampok ang iba't ibang putahing Kapampangan. Sa maikling mensahe ni Jam Melchor, isang chef at founder ng Philippine Culinary Heritage Movement, natatangi at kinikilala ang Kapampangan food. Pampanga has long been at the heart of the Filipino gastronomy, shaping the flavors that define our identity. Pampanga is the center of culinary excellence in the Philippines, with or without legislation. As we showcase our rich culinary heritage today, may this gathering strengthen our commitment to preserving, promoting, and elevating Filipino food culture. Mabuhay po ang pagkain sariling atin. Thank you. Ayon kay Devanadera, nararapat na bigyang halaga ang likas at mayamang kultura na sumasalamin sa pagkain Kapampangan. The twist here is, it is a Kapampangan food festival. And if you notice, you don't only find the authentic Kapampangan food in restaurants, in known restaurants,
but we also find them in hotels. And that probably is the difference between a hotel in Pampanga, even of the same brand, and you find the hotel in Manila. Because when you come here, we want to make sure that all the hotels which are put up in Clark will carry the special Kapampangan food. Anya, may malalim na mensahe ang okasyon na pinamagatan ding celebrating life, sharing blessings of a grateful community. We're saying that Clark and the people of Pampanga have been so blessed, and it is but fitting that we pay tribute and we really celebrate life, because you know, it's very rare that one province is met a lot of challenges and came out of these challenges triumphant. First, the effect of Clark. Second, Pinatubo. And we rose from the ashes. Samantala, binati rin ng CDC President and CEO sa kanyang kaarawan sa programa na nagtapos sa pagtatanghal ng Artisan Tarita. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ready ka na bang sumabak sa matinding adventure? Kung handa ka na, bakit hindi subukan ang bagong off-road SUV na may Jeep-inspired looks, 4-wheel drive capability at rugged features na swak sa mga outdoor junkie? Meet BAIC B40 Ragnar. Sa kanyang turbo diesel engine at solid exterior design, mukhang may bagong challenger na sa larangan ng serious off-roading sa Pilipinas. Halina't alamin ang iba't ibang features ito mula sa sales consultant ng BAIC Bacolor. Hello, good morning. I'm Dave Garcia, sales consultant of BAIC Bacolor, Pampanga. And this is the BAIC B40 Ragnar. This is the BAIC B40 2025 model, SUV type, then all LED lights with 5-hole grills, aggressive bumper. Meron na din siyang functional tow hook. This is 161 horsepower, 380 Nm torque, then 4 inline cylinder, tapos 2.0 turbo diesel. Then pagdating naman dito sa gulong, meron tayong all-terrain tires na merong size na 265 by 65 17-inch alloy. And this is the aggressive SUV body type. At pagdating dito sa likod, nandito na yung kanyang spare tire. Naka-indicate na din dito yung TDI, which is turbo diesel intercooler. Then B40 BAIC, which is chrome finish. Tapos sa opening niya, meron na tayong hydraulic opening, which is mas pinadali siya. Nandito na din yung sensor niya sa likod, back cam, then functional tow hook. At kung mapapansin nyo yung LED natin na ilaw sa likod, which is DRL. Not usual car na meron siyang box type lang dito sa likod. Siya pinalagyan na siya ng design. Tapos dito naman sa safety features natin, meron siyang matitirang frame which is removable roof, rear and front. Meron siyang napakalawang na space which is kung maglalagay tayo ng balikbayan box, kasyang-kasya siya dito. At dahil meron siyang taas na 210mm ground clearance, nandito na yung built-in stepboard, tamang-tama para sa ating pang-off-road. And dito naman sa driver seats, meron siyang 10-way power adjustable, then all-leather finish, 5-seaters luxury look. This is the steering wheel, Aura finish. Then meron tayong 12.3-inch instrument panel digital, 10-inch infotainment digital. At dito naman po banda, sa ating glove box, pwede tayong magpalamig ng beer, or bottled water. Meron siyang on and off cooler. Then electronic 4-wheel drive, adjustable. At ito pala ay meron na din siyang 4 type of modes depende sa inyong driving situation. Meron siyang eco, comfort, snow, and sport. This is the start, stop, push engine. And this is the dual function handrest. Pwede nyo siyang gawin space for your cellphone. Meron na din siyang USB port.
And this is the luxury rook shifter. Meron na din siyang electronic handbrake. At dito naman sa likod, meron tayong 220 volts for your small appliances or socket. Then meron na din tayong rear aircon. Bali makukuha nyo si Bike B40 Ragnar sa halagang 2.368 or meron tayong all-in down payment para sa ating in-house financing 108 all-in down payment. At makukuha nyo siya ng 2.168 kung cash or bank PO. Bali discounted price siya ng 200,000. At pagdating naman sa kanyang warranty, meron siyang 5 years warranty or 150,000 kilometers, whichever comes first. Then plus free 1 year, 24/7 roadside assistance by Laos Group of Company. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X o dating Twitter at CLTV 36. Sa Instagram at CLTV 36 Official. At sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website at www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.